Paganayron na biyanti akan kanuso salamakan pangniakang ko Allah ama puro agumala uba dinamiko kulam puro katano at tom para katiuba na angkatan rakatano ko Allah na isambi yanon so kalilintan limo na kabarakat amap mamanaw salam Allahumma amin. Amin. Tiyawagan na huwag yung kaya pagariang na kunsiyal para sa kaya kalilimutan sa kiyaway na katan huwag yung utalok sa tanong panugangan ng kaya kakakuha sulutan sa pakulod inaaba iyang yung utwa sulutan sa kalami sisip ng utwa tito watayan na mayora kapapantagan pagilay na ko Allah na pamakadiso sa kano na tito ako ay arurubas sabab sa kami ang mga ulama na kagagawi kada daw na sisi kami ko pimbarangan na napasa kaya ako nalingaran ako kagi ako gagawin na siya ako matatagusan o masa taraka na bando to pagalas 11 kaya pa ako makusama rawi sabab roon na tigakan na punang kuwag yang kaiyang gugudeng ko pagkainang kaakan ko ginawa ko nagupagkainang kaakan rakanon paganayron mga oripinwala nagyang kaiya lokstano aya bulawan na lopa ikang bubutadan yan kukuburian na inawaan tanon yan na si iko kaya awa iniyan rakatano na pakaisa tabi ako mga ulama baad na riya kinanglan yan agad labag aw pamakang galubag katano na isang payron wala subalas yan so mga ulama na isa kaya pakaibaratayran kumiyawapat naman ang mga ngawa amalad maalad na panggurao ka kapag isabat madidi mga bae si ipman ko kaya gugudaw ng mga ulama na sumyawapat na inipakaisat tanong apya ko kitano sa pakaisat ubaad na galabak ang galabak at tanong na imbagay ron wala subalas yan na sa mga ulama na isa akya gugudayran nun na sukol sumiyamatay miyamatay padul siya maakay barato miyatay siya maaka si inaaka si karumangka si pagaringka agusukya pakatundu-tundugiran naumangkon garib yung maat na disiran di itimu-timu gitu sumiyamatay na amay kon kamadiyong sirat na adem ko na piraan niyawa apeng guro na maylay ko numangan niyawa apad agyang kotwa sumisibay apeng guro sa sangat akaguro na songwaniran inira no tusungin na pag-isa nirang katigba to sa katano siya na malilimod tano siya na anak guro ko siguro ka nun na kailangan na kaisip tayo ino kay ni puro na sungwang ko nagari yung mga padaniyawa na isinira na pagarit kulay babay kulay na ino kay ni puro na ako na misang bagiran na ino kami ipapakaguro sa sangat nakaguro kami akapira inigawi, nami akapira kapito gawi, nami akapira ulan, nami akapira ragun, nada kami dun mau maapakawit umangat tongan niyami agaganat tanami ku dunia. Padang tayo pumuro ukiran, kailangan nirang garis, so gano ba katano ay no tanong pang gano ba kakaparakiran, agi yun tayo pakawit. Ino kami ipapakagurao, kami akapira gawin, nami akapira kapito gawin, nami akapira ulan, nami akapira ragon, nada kami din mau maapakawit, umangat tongan niya gaganat tanami ku dunia.
Tapi ako mga ulamaw, yung nga pagugudin tanong na rin wala ari konsyal. Asiko na pansugraw sino na at nakitab tano si ayang ngaran yan nakitabur roh. Na upamakapma na yung kanan nakitab na iyapiyago sa iron na mga niyama. Nalimu ko Allah amini baga katano na miyada. Ronan piyagusay, kitabur roh. Madidi mga ori panawala na piyak karaya gagyang kotwa author si isagyang kotwa kitabuan to na ako ni pakawit at kinanglan. O mga tao, ang mga tunga na itanong yung matay sila nila. Naprilay ako niyo magpakasak ito. Naisagar yung yugudira na kinanglan niya maakay barat to di inasik karumangka o di inasiwat taaka apakawit na addoa. Basa Arabo to, na di ko sumasabot to na manang tanong nga para marayan. Ale, antonag yung otwa Petero, ang yung otwa muallim, mimbar sa otwa kitab, ang kinanglaniran, apang burao kaniran, apitero ka addoa, na upamakapakarayaga na supang ni tanong Allah. Ay no tanong ni kaparaki ang maakan na paraki na akan na paraki tarumang kaagusok iya pakatundu-tundu mga tawa kailangan nila. Yan nagyo. Benda mapian na malotanoro na patundu na sa mga lokstalo. Ayam yatay na ama, ina, Allahu Akbar. Adeng gare amiyatay siya maiyan namiyatay si inayan namiyatay si karomanian nagusok iya pakatundu-tundug yan na si pangkorkak nun na apiaso ko kuburan nun na deg na labutiran nun naya panariyo magkapakasangariran o wairam pangnin solok siran la ilaha illallah. Sama na yan namya kapiran niya gawin namya kapira kapito gawin namya kapira ulan na mapupukas siran gari sa pairol. Doon yan siran. Katawan niyo, pumamakin nagagyang kaya mga mayora, pumamakin nagatitwa ka niya sa saratagus sa katano, na isay niya paginangkaan tanwa, giyugudit tanwa, ikakailangan nila na inagus sa katano mabuod na nunot yan namya mapatok. Pakaisa, marjan, Petero ka addoa. Tunay mana niya narialim. Naipangning ka man na espesyal ari si karumangka. Ipangning ka man na espesyal si wataka. Ipangning ka man na wala espesyal siya maakagusina kaya Allah. Tunay kailangan nirang kukupuriran. Ya Allah. Pangning kor ka alindawing kasuk kuburiran, taging kasasin daw sa kuburiran. Kagyuti kinanglaniran ro, ya Allah, pangning kor ka apakablam-belangang kasuk kuburuin na kulayakan na guswa makulayakan. Kasi kor ka kanon, kung kaya bati ako ron, na anda ni oras, mapakasangar ka, mapakasamudul ka, ay pamangning kasululot ka miya wapat, ay ang mala na sinala siya mala, na automatic na miya kwairan subalas yan. Manotanong pakaranin, Peter wag natandog tanong sa mga lokstano, kakagyo sa mga lokstano na tagman diripat tanak kinanglan, napgagdam tanong so kiaras-arasay na katanong mga lokstano. Addoa, pakasakit na lokman. Amay-amay namiyang gulaw-la amyaling tanong sa walay rekonsyal na manisa na kaya gagawan, katigil anaw sa tumambu, miyakapiran na igawin, na miyakapira kapito gawin, na mapupukas sila nun, nadugan yan sila. Namiyaling tanong na tiga mga mata, ubaw niya sa pendisturbo, kaya amiyan ang kaya lima, kailangan ko na ipapabir, o di na si mama bir. Na initapan na yung kau naman, alam ka pa kayo pa na ipag-isa ka ito? Marja, lati Petero ka ipamangni ko Allah, Petero ka ipendua sumiyawa patanulog, talabagsalan di ka pa kayo, naprilay ako niya mapakasakit. Alay, anto na abisanan, nasip mangkor ka kanon, nagyang kayapang ni, tabiyat ko mga ulama, na kinanglanggari, na pendua ka, na upamakabagay marat sa silpon na kailangan na adna site. Kaya nagyo, kau pamakay marat ya.
Pamaka silpon, tawag ka ada saita, mapaka ngarilan. Tigsra, likewise. Pendua ka mampu ada ka sa saita, masagod ka matang ka. Na marurua matang ka. Allah, nare, may ito auras tanway, na manutanong pakarayagan, alay, wanda man yung napitiro ka kinanglan sa saita. Kinanglan sa saita. Nairap pa kaw kitang ko sa kasandagan na tanto mga dato. Na adnatiyak na number. Asara romidister kaon. Na insyaallah, na sumpanganing kakwalla, na upagay warat sa cellphone na unlimited call. Nabundo mapian, na ibugay karakano, niyo mibaling. Biya kay sa naadnay nga dari kon siya, lapya ko siya kanuna, inakay matero ka ng utanambar, na sumialam ako. Na inumapya supa mamakin ka clever, waisan ka. Ayang kaya salam amiuda sa ako na tinalim na di ka pasi. Bangad pitero ang nananambar, ladang kami tiruan to na nananambar, na misindig mabuti, naklap man naglub, naklap man na ismarta. Di niya mabukat na strategi ito nga pagilay na kanugay ng kairan. Kaya wakan sumayk na tiyan na kaya lipatang ko, nag-give ni kaptiro ako ano. Ito na iniya number, nalimat-lima na kaya number. Paganay nung kaya number na 3, 4, 2, 4, 4. Lima-tima na number. Na inshallah na basta makaregister ka siya na anytime, anywhere, unlimited call. Asara di siya CR. Udi na siya mo tamang ngarsigadar pa, kadi lumagapa kay sukak pudi ko Allah. Ini saparanan. Nari, alem, anto lang nga napitiro ka number, namiya bubudugat 3, Maghrib, 4, Isya, 2, Subah, 4, Duhur, 4, Asr. Ayah siya buto na basta apa sasambayangan na unlimited call. Upamat man alim ka dia matag. Anak ke pa kasi ko dia mat na makatawa ke. Sa dapat lah. Natabiya ko mga ulama mga pangarayang tanway ka amay-amay na guminilok masuk pamamakinag. Tabiya, kakagiriad na rin mabuog pamamakinag pawala pa na, kakomentitor pa na. At higina kaya ka silop po man niyalim sa wala taala na. Tunay, karayagin na rin, Miya nga po ka no mapia, ino akong Peter wag yun na ni sait, kakira malaria di ka di isang bayang nga miya babad ka na kaya kausap ka mismo na su Allah. Di ka no ipitira na Peter o Rasulullah ko kaya gugudan yan o na Peter o kono Allah. Kasantos sana nisfae nisfuhu li wa nisfuhu li abdi biya kana tigwal na sambayan sa dua na susabagyo na tigwal na narkakan na susabagyo na narko ore pelakan diaya siya buton lagi ditumpukan yun koneksyon yun to alim doon pala sumpat yan lapakalan na tanga Oriano to ini sempat to Rasulullah ko kapung gugudan yang yang ako kakano mapena gina di isumba yang nandun ni kaginong alhamdulillahi rabbil alamin nasbengga wallah hamadani abdi maliki yaumiddin asna alayya abdi ar-rahmanir rahim asna alayya abdi maliki yaumiddin majadani abdi na mitero ngak mano miyate ka peruman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mana taloro na yo sakabo ipesimba nami nagus kabo ipengnia nami satabang nasimbag ka wallah hada baini wa baina abdi wali abdi ma sa'al to na pitiro yan iya tigini tumpo kanaka nagusuri penakan saden sa pengninian na imbegaya kanon Allahu Akbar nari miyakaraya ka na no insyaallah no kabaya ka tuwag ka na insyaallah na katanangan na number nah
Ale antuna penari ikinang lalu mangatawa miya wapat mga lolot ayam malana ama ina aku sukiya paka tunduk yan naik kadua kaya gubudaw na kaya autor sisa dia kaya kitab akitabur roh na as-sadaqah tonap manimanan yan so kapaka sedekah aon nanaborok malagi suama uswina namaluwag no niya sawit tanada nga kayo gagawin na sumya mamakinig sila miyan irunday ni sa matagulutan na may magusaya agima to nakiasawa lang pa na adnap pero sa adnat tibaw na nakangan kaharam ay dapat miya nga kawakan na mapya miya kaisa na surasululan na miya ka mo na sa katawa mama tingin na ya Rasulallah miya tayo suwina akan ugay ida tingin na ya parate ako ron ako makakvisi napsid ka at natigin na balas yan napakasid ka ako kanay pitiro na biti na oay kaya't na miya gusayo sa basta ko na miya pasadidin dedin natiyo pa man na hadikalan na di ka mamudi mananabi-nabi kapag ba ka magusaya ito na iniban na masuk ka sa nakatiro Rasulullah nare kumaso itano so kapakasedeka kumya wapat na isa at tiga ka na tendun tano na amma agusoy na sigur ka kanon na swagi swama ina amya wapat nagtungo ayam ini bagakyan nasapok na pakala nasagi nga pakala adi siya ba yamin ibagakyan na isa ka ba na baka mga mata apo patarang awili ko na palya ko dalis palya ng kekita dapat yun kidengan yung apa yang alita no kekita ko dalis sa kidengan api di magariari na tengah-tengah demikian yang tahu ni mata taguro ko na palya ng pangita nggak ino to area lima na ileni uman upama kaya minibagay na sapo napakal nakatawan ka rekonsyelso rakatanuron sa una yan so saging napakal na ikila nagkapakit na palitin mga laidi akalayan na dapat ako mo nakalutoan na mabiyubuga miya bubuli ka na naman ang posok yan nakulito nasa kapadatan kayo na ako dali siya nare mga uri panwala samanan miya gedem tano kailangan na mapakasid ka sumayawapat ka kauto ang mga ngawa amal datinang laniran mga uri panwala napakapsid ka ang tanosiran ka mga ngawa amal na bagi sabat na miyaloy sa iyo kota kita bagina niya mana niya na dito kiyugub tano kumiyawapat ang mga lulot tano way na gila miyaloy ang nakasid ka na naidu mo yan ang ke penadana kaya miya ka na gudugin man niya amal tiga limin waktu anak ikan lebetan. Ariyo, kay ba na ito na 5,000 na ka, nasid ka ko sa 1,000, na kiyan lebetan. Nasid ka ko man, kiyan lebetan, nasid ka ko man, kiyan lebetan. Aray gani, at yung di ka pendiya kata, kaso dia kata ka na pindiya kita ka pa na miya bubuli ka. Waya kaya naman na dia kata, na yung pera kaya na isang kapilyo, na mindiya kata na 1,000. Nagita mo siya mayugo po siya galabakan, na tinakatanong dia kata. Nare, mga uri penwala, ini yang beskatawan na sukasid ka na isa abalin yan, bunan yan, na ipapakalan 2 umur. Nakatawang kuas ka na tayo pakaamakalan 2 umur ka. Yan nagyo? Wala, ginagaya pumang nitano sa kal 2 umur na mapya na ditano mo dito ka, may wanamya over. Maubir mana dia di magapelay laboro no pamakamiya tong anikan na miya kato na pipuri na nga panasakit na pangilaw pa na tuwang ko patay mo ako di magaga kaya kikila sa na siguro na pamang ditanong sa kalgumor na si tanong ko katamtaman na kaya suko-suko na nare mga uri panwala ikal 2 umur miya panutul mga uri panwala sa katawa mama adikon diipenday na siya gadan o mga sahabi gusto Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakagiya mo na sagudaniran na initurukiran o Rasulullah diyang kananatingin na saat tawa mama ipenday na ubukat tawin niya na mapita na petay na inawa niyan din ang kanan lagi niyan ipenday
Ati ko naman sinabi, Rasulullah, benar-benar patay, tinaway. Nerang kepos. Namya ka mo subabay niya na makakikinang lang. Pamakasirang tanong na bagi akong ka. Nasokyan ka, nino namigan niya. Kailangan na mabuha, miya babadi ka na, bagi ka, umisir ka na, pangin na ka sa kapipiyak din naman, nakandog na umurakit. Pamakagapar, wakit na ba miya ako, wakit na bakit mamudi, kukuro-kuro, wow, mataw, timing siya, yarit. Ino to, nakagiya kong gariya kabagan yan ang kutu, ababay niya na makakikinanglan na ini pamangnin yan. Namiyakap pirak man na pulalakaw so nabiyo sa mga sahabi. Nakagiya kong manapulakaw siran na siya na nilalagay utas sa katawa mama. Nakagiya ko na may layran na pitiruiran ko Rasulullah. Ya Rasulullah, kau to sa katawa mama, pitiru ko kapatay. Na inubuda matay. Miyakwa ka daw mapian at pianutur kirano nabi. Tingin na kagi man ko may posta nun, na miyakaw mo subabay niyan. Na miyamang niron, nabigan yan. Na inipamang niyan sa kalumor. Na imanto na bilo, iwala sumur yan. At 30 ragun. Biya ka extend, kakagiya. Ito na buto, manawagir ka. Mape, kumana, puso. Nabasa ka makawar ka sa pumangin na. Bada dyan, malaili ko nagsang ni siya na anak na. Ngap di panunong ka na. Allahu Akbar. Pumuli nga, mamukawas at tadum yan. Mga di kato si mamuisa ko sa kay dati yaman, di mamalad. Ikaduha na paginingatan ro. Amerika bud na may oras na miya kasimbigan do kasakap man ni kemermeran. Nasa kanya ni kawasan nagubon mo miya kapalad. Di nga bis kataon na mapapanad bud san. Boy sambung nila natin na parang kilala kita Mga di kato si sa ko dati mambu miya bebe di ada ilang panguwitan ako dari sa sawangirong ka. Nare, mga uri penuh Allah. Sumumpa tatano sama na importante na miyagdami wa oras tanwa iya lagi tano kakatadun na anto na isumpat tanoron mga urin pano Allah na sogyang kaya tiyang nakiaway na katanwag yang kaya inatano na totoo sini wabaling niyos sa walay mga bai mga dato adik man diimbilang na koring karano mga gawi iwan tawa na katanoy tundugod yan nagiwari yang nggak tahu mapipikir kayak gini. Baling ni mana sawalay. Kawalla kaperisir sanang namanya bebed ka na ayar risir sanon. Nagyang kaya kapatay mga uri penuh Allah. Na diyang utap tirunan. Kailangan adi nga di mapamimikiran. Adlaw oras na sakay prigon. Adlaw oras na sakay peroranang kudinding ato ini ba na duyong-duyong. Adlaw oras na sakay isenggar kosong girbo kobor. Wallahi, kamagatos ka porsinto na yung parate ako rin na dingay ni Kiwasan. Allahu Akbar, nari, alem, benang penasumpatian, nag-iipang siya tanong o mga ginawa tanong yung kaya kapatay. Kakagiya so Nabi sallallahu alaihi wasallam mismo, na piyang siya tanong Allah, na iyanipang siya tanong ko isa akyaro yung sa Quran nagyang kaya kapatay. Pukiyat tiruawn Allah sa suratul Zumar, aadlis ko Rasulullah, innaka mayitu wa innahum mayitun. Tunay Peter wallahu Rasulullah mata anaska ya Muhammad napetaika nagumata anasiran na pematay sirampan tao tasiran sa katanokon Allah nare piyang ainang kasunabi Peterun wala ron yan ninitan pala matanas kaya Muhammad napetay ka nakatawan niyo Qur'ananan na Orianian na pianutulog man Rasulullah aming gulanan ko hadito Nabi sallallahu alaihi wasallam amiyakaw marak na tigo Nabi su Jibril na dinyarakan diteron ismasyat fa innaka mayitun wa ahbib mansyat fa innaka muparikuhu ila akhiril hadith. Tunay man nga Peter o Nabi, adi di panutulun. Miya ka umarang nasihin su Jibril, na diyan ang literoon, ya Muhammad, gunaing ka din sulam ba umur ka, kamataan, apetay ka. Pag-usar lang ako ng sulam ba umur ka, kamataan, apetay ka. Pakaraya itong tanong, alem, ando ito pag-usara sa umur, baka pag-life, kapag enjoy, de, alemanda, si ko simbag wala narutan o pag-usara sa mga umurtan.
mangauripun wallahu riyanianna ini sumpatunu nabi wa ahbib man syed fa innaka mufarikuhu tunai mana kapiteru nabi jadi panutur nabi terono Jibril ya Muhammad lenganing kaden sagagau supatot apa lenganan kasagagau kamataan ama kapembelakeun Biadakah? Tunab salimi kama to. Isagaria kiyang budaw no mga pangusay na langaling kadin sagagaw supato papalanganan kasagagaw kadikano pan makambulag sa kawyagid na makapambulag kano sa kapapatay. Biadakah Allah? Namatango gida na so mapemo kumuko si ko mga pape parang si ko ingda na gida miya bulag si ko pagtaw na di mapagitud. Andari siya to, may Manila rin na baru wari mati. Kadi makinuwing gay mapi parang ya. Mapi kapaking giginawa niya. Mata na kaya miyaling rong siya to. Nagirap man mabuhay miya belag ko tunay di ba na pagtaw. Nang ito mabuot ako ng gangkiran. Andari siya to, may Manila na pangalinta ko wala di maling. Ngayon to, nakaidigos irong na aso. Nare, mga uri penwala langaning kadang sagagaw supatot at palanganan ka sagagaw kamataan ang makapambulagan nadikano pun makambulag sa kawyag-uyag na makapambulagan sa kapapatay na siya kikurkak nun na dimapyay miyatay so insana ka miyatay so dayo ka na ad nami babaga kaya karata ginawa yan nagil kagimang bu maranaw yan maranaw ako mamugali sabi dia membistai. Kayak gini nak disila nemperwa, nak disila menepenika. Nama kami atai nak dimagu kita itu. Pero itu bangetan, nak isau tahu yang uyung nak dinya gelung. Kali Allah. Nare, mangauripan Allah. Peter waka nakailangan na nanganing kadin sa gagaw supatot at palanganan nakasagagaw. Alem tunay mana niya na giragi apa gunturan na batano dinding ginawa ikampung bela-bela getano bo. Nagtabiyak ko mga ulama amiyang ako ko ano mapya. Nasakan na pirisir sanakan na ayarisir sakanon. Na wallahi ladim kakatiap yang ako kita kan sasapa aki kulsian. Akiat dirwa Quran ron. Na ayakya pagana da Quran. Na ayakya batia Quran. Na ayakya na Quran mga ulama. Na ulitanong giginawa inamawatan denak wala. Ibat tanong mabakasulul ko surga. Pili ako di ba masakit eh. Tiga alim minum abdir di isiung ko yan. Diom di menai haji, diom di magumrah, nak mana diom pakai surga. Itu mereka pakai surga ada parwa apa? Kalau siringan nak saya nak laban kan, kalau siringan nak saya nak laban kan, launa siringan nak laban kan. Nanti kan aku di pakai surga. Di tanah lagi ke pakai surga. Buat tanah di punggi nawai. 3 minut to praktekan oleh. 3 minut di tanah di ke pakai. Nanti maka surga tanah orang kerung tanah manding gegapusah. Entah anak. Mga maranawari na inosilanan di sini disikata na anak kepakai ya kaya teru no mga malaikat o di na sumanga tao sa surga ya Allah kuwang kasila siya kami ya dibu surga na nadali na tanong lagi kami may natikap mana pitero wali lima praktikanan day sudah sunabi miteron lan tadkhulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum absus salam bainakum panglitahuan Allah kaya mo pasyaran pusa tunay mana niya di kanoden makasunod ko surga taman sa di kanong makaparatiya na di kanoden makaparatiya taman sa di kanong giginaway ang giginaway Allahu Akbar laboro na riyam yang ako ko kano mapia ano yung tanong mansuin na gusto Allah napakasakit na nopan suwang iso nabi na Peter yan na la yahillu li muslimin ayyahdur akhahu fawqa salasin wa man hajar akhahu fawqa salasin pamaka dakhalan nar ay didang kepakai ko muslim iban yan tulakan so pagarinyan na muslim sa kalawanan so talugawi kau tulakan yan so pagarinyan na muslim sa kalawanan so talugawi na ukapantagi kapatay napakanaraka sama ne Dahil kasi salita na ilping ka. Skano kay idas ka. Ari yung kana kay strapping po ya. Nagyaw lugo doon na bato-bato sa langit. Nari ang taon nari.
Allah miya kapira ini rago naginiud na ikat bitiray na kay mama ko maranaw na tabiya ka maranaw ako mamuna miya ka wara-wara ko sa naraka dito no miya ka nagkanuro ino nga di pwede isibol buka kaya kung yan miya palantay ko naraka Allahu Akbar dito no di magiyugan na tanabi doon laki konsyal kung ginanini panit kasi baka kami nga panigusita na tanabi doon laki kaya kung yan miya palantay ko naraka matang moro sa naraka kau kami niyugan lantay bago nga dali naman na sampatan na karsada nare mga uri penuala sama nantay ka serta na ilupi ka si insan na ka si ipag ka gilaw manaya iya do panagyap gato na yung magilapian na papabir agusong harmonik ibet ay miyakwa ka daw mapia pamalinga mabuwata mala yun Dingga katawan na ino kami belo ya miya istibul kako kamapian na kami ako kamapian miya ka repeng kami akan beli ka sa tiles na miya ka dirag ka sa haiis kasi ama marah mawasadun da ka gagawi da ka dodo ban yan isusunong na imato na biru ngayon niya libur dan kau tersotra kana bagu singing ka dapat ka Abi, kau tahu cerita mo na budaya ka? Grabe. Na barang kamu magtuma sa lagat anak, harmonik. Karita mo, pumadiyang ka muna piya sa tali mo lagat. Miniyong mga kabsa gusto na. Allahu Akbar. Nare, miya nagiwanan mga urip no Allah. Saka tawa mama, alamin tanong na ipagpitiro na sa tanong pagpusa. Saka tawa mama, miya ka umako nabi. Tabi o, tigin na ya Rasulullah, kung kami kagugyan kaya mama. Di kuno Rasulullah kang nga di mama. Di na maaf. Wa iyo si ko kasakita kaptero na ako na Peter nabi ko translation na tinatewa ko kay baling ka. Kamataan nas ka agusot tamok kanar kaya mama. At man nagreto ni mato di ikukum, na budi na ikukum na sapo na niyo. Allah nare mga uri penuala sukma nare alim suina ami aku akamapia suina na ini karim bitakan yan na ini puan ko kini keraringan yan raka nama gedam yan sudah parwarimbar nada surotaiman kada katarutupi ko kapiay panganang kanan nada katarutupi sa torong na ini keritang kanian na pugisan kanian ay aparate yang oron nasadeseng ko bali ni tasom ya gedun na bang ko nang bedi na aparate yang oron di ngong kabeden Inaong miyakalakan ang takabas ako sa kaladugan sulili noon kakulois Julibi. Lasyang maaka ako si inaakan na di sila hindi maliklik. Kadingap di ipanak sa nare. Gari, kiawitan ka sa gusto siya ako si mami. So kapan ako sa nakalaboy schedule. Sana nakamapita. Kami kakiyagta sila. Kadila di sila ninuitan niya gito. Sadya mapiarkan nung ikapanukulong sa lagi titing doon sa rabaw kababayan ng Allah. Saka taot mana mama miya ka umako nabi. Tunay pitero ya ko nabi. Ya Rasulullah, makipatidawa ako sa lalang Allah ka anakan makwasu kesahid. Balas o kesahid sa lalang Allah. Tunay pitero Rasulullah, tinad na rainaka, tinaadun. Tinabalingin kanagung kasih siapa, kamataan asok-asorgaan ka, nasi imatatagu o pababaan o panuina ka. Mede nga kapsiri, kanyan makwasawan abala sa gusay, napitero ng nabiyabali ka, na kung kasi siapa si ina ka, kamataan na sukasorga na ka, na si matatago kung kababaan o palo ina ka. Ya sumya sumayawan na, so kaya sa mga kasorga, tanong na si kung kababaan o palo mga ina tanong. Napakarayang tanong na, kami kanami ako makasawarin, napiyang ka na ka si mami ka. Mami, taon na ka na padong, kapitero ya di madudungo yung kasorga na ka na. Na kaya karaya ginagya sekretaro na di karela iya kiin na akagusya mga na ibat sa kapuro Allah ka di nga mabaw sa supoto surga. Allah! Wah pakabilang tanor, rani matunak no, tila man na sukap no kaloks na ibarat na miyamang ni kang Allah. Ya Allah, rizki iya kong ka. Ya Allah, pakapiyang nga ginawa ko na miyang pasad. Yamang ni ka, miyang pasad. Na ukono, lepasang ka ko, pangling kakwala, sumbal anoks ka na, so pangling kakwala na useless. Mereng akal yang pantat. Allahu Akbar. Posentano saya, tono tuarian lim. Bahkan rakan wati guna bi pengguna na umah.
susay o pamakang bilubukan niyo na makang giginawa ikan. Taw na ko no to, natiin na panguraw niyo susalam on dulun-dulun na niyo. Miya simpul-simpul, alim to na iba na salam, na ibanguraw talo ko naging on dulun-dulun na talo so kalilitan. Taw na pa na rin, napaka labu-labu din tano, minus na salam. Mau makasikul siya na assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagkataros tanong man, kapangian ng Allah, kapiri siya sa nakadun na lagi doon na mapaya greetings. Benubasa nga na hi, hello, how are you? Ay mama na, so kalilintad, limo, kabarakat na siya ka, natunay una na greetings. Na kaysa katanong na naman ikakakuha tanong ko, balaso salam, kinuha tanong pa na ambul so salam. Tunay mana salam. Kalilitan, alim, tonap ni kadua manaw salam, ingaran wala, di ba ka kekuatan sa mo takang giginawi, kinuwatan ko na ambal sa manaw salam, salam, di ka limin ng magtirwa. Assalamualaikum, wala ako'y sala. Assalamualaikum, yang aswa seminar na. Assalamualaikum, kaya salaman ka na. Allah, kore-kore di ka nung makan ke saya, ano kaya pudo, makan nagaw saya. Tona penari alim, salama ingaran wala, salama kalilinta dam yang aku wakan nama pihak inwa tano penabuan alimino to, au adna kaya mau urung-urung, adi siran di isi sikri itu adi siran di mama getong nasiya gede na kasiran, tona tadi yang di mama getongan miada mano ko. Ini istilah kaliran to nanan, kata nak cuma anau salam, ton ini mana ko salam, biar nak kawa mano ko. Adna ma orang-orang wadi siran di isi sikri to, atau na hindi di mama getongan na pipoy lagunya. Tunay ma ato narianan kata nakan cuma anau salam ini panak mango salam na mipil lagu yun Allah nari miya nagiuda lagi dana nag-greeting sami ako ka amapya nakay mabuo maranaw na sumisibay sa greetings tikali mato ni greeting sa maranaw ando mo niyo to kung siya na miya tidak kanin may nagabun na miya makapirarago ni mato nera kaya na tinabiunu wag itina nila miya tago matangom yan dinaw sa kamay Orang biarkan negeri bu, tapi mau sama ngabut ya ini bu biar bersana ini tim yang witakadu, ini tigi dalam makatik, grabi mampu merano ya, ubah kisah apa sang, namanya kadlawanan merano ini betul. Waya inong kebubuhan tribe merano ya, kaisa apa sang merano pagaduing urakano, nadi itu numian gisu tujuh, asokon so scientist, na kay makau makulan yang man yan lapado ng merano sa dupas. Itu numian giwana nugi nadi urung pengina na kay mayo. Kabaru ini timbang apa untuk kaya benar apakah benar kan sangat berung ka pasangan meranaw ya na so Arab na pupakabat ya sa Malaysia asal kami yang di sepeda sa Arabic language nang kanan ng Quran ako inga sa bariskap kebeti yan na ya pani Arab na tunay ka pasangan meranaw ini lawan yan na so meranaw na ya ka pasangan na pupakabat ya sa surata mata na yan Wimi ako nga mapia nguta komputer na nguta projectoran na daw manami banda sa komputer na ba't kebeti yan mata na mabuo tiga sari mo. Kan membuat pananarong ng mga lokasadap panamiruman sud tiga nakatawan tayrati. Nasyalam yan supriya assalamualaikum. Nasisingaan niyan pa na. Mo bumiya pikir ito naggrabe nagbago talaga. Takit ibu bisa sisingaan niyan isisingaan niyan nakasinga arimaw. To nang utarimaw. Sumang Arab na basirang kwarimaw na bang katingin sa sana yung poto arimaw ipakiling kasukaputi o prangisan yan iba kaniyang pagkababayay kaya mapigpikiran na baka siya bukilang itakapapatayin kita lagi din na sasabot na marano kiyong mo sa kanya na pagin iba din di pula naman sa hukum na nakaw nagapte ko si kami ako haka mapia banasan kami wala sama na mapia may tabog na makalpasan at tataman ng koron na ino ka batado diptelan Prilay ako niyo sa aking bitaran ni Uragan, sa kaya kaya pakapagda ni Uragan, sa kaya muhadara Islamia. At yung mo ito kakakuha sulutan sa Bacolod, kung yung kay Ariang na sulutan sa Kalawi, yung mo tayo na yan nakapapantagan na Mayora, at isikon siyan, na miyan giwa di mabitiya ginawa sa kaya pakatutug na tanong, nakagis kano, nakatiya, tunay na miya katutug na tanong, pang nitanong wala na miya ko tanong siya guna. Na tiga